Last na question. Nag-sex na ba kayo? So, for today's vlog, kasama ko ngayon si Eliza Jordan and si Mary Therese Paradella. And kasama niya yung jowa niya, actually. Sige, sali na lang natin. Hi! Welcome, Aiza! Aiza Bagawi. So, yung content natin ngayon, guys, is kakain kami ng food. Kahit anong food lang na na-order namin. Kasi, bawal yung ibang food dito kasi daw may pulis. So, yung kakainin namin ngayon ay yung milk tea na laging kinikrave namin. Shoutout to Happy Lemon, thank you! Introduce mo muna yung pagkain natin, Eliza. Ang food namin is nabili lang dyan sa tabi-tabi. Kasi, bawal mag-deliver dito. So, binili namin food is malapit lang na may resto. So first, pag-uusapan muna namin yung jowa namin, pero ipapakilala muna namin sa inyo yung mga jowa namin. Actually, yung jowa ko ay si Park Soo-joon. Charot! Ako si Yoon Bin. Yan. Ikaw? Si Lee Min-ho na lang. Yung jowa ko, yung name niya is si Fernan. Shoutout to Fernan. Pangalan ng jowa ko ay Peter Jan. Pangalan naman ng jowa ko. Shout out to my Baby boy. Carlo Roy. Na kanina, nandito lang. Carlo Roy. Na kikiligin. Alam mo si Carlo? Dapat mag-subscribe ka na sa So, i-invite nga pala namin yung mga relatives namin na mag-subscribe kayo. Kaya kami nandito. Kaya nga kami nandito. Hi! Welcome, Aiza! Aiza Bagawi. So, introduce mo muna yung jowa mo. Kasi nag-introduce kami sa jowa namin eh. Pangalan lang. Anong pangalan ng jowa mo? Hindi mo nila kilala. Shoutout mo. Shoutout sa boyfriend ko. Charot. Ay, kalit sa akin. Meron na kaming naisip na content ngayon lang. Na may nag-search kami ng question sa YouTube na sa Google. Sa Google pala. Nag-search kami ng question sa Google tapos sasagutin namin isa-isa. So ako na lang maghawak sa questions. Actually, ano to? 53, ang dami. 53 questions, pero pipili na lang tayo ng number 1 to 53. Okay, sige, ako muna. Sige. Number 3. Number 3. Question sa number 3. How did the relationship start? Patagalog na, girl. How did the relationship start? Sige. Paano kayo nagsimula? Gusto mong sagutin? Ikaw muna. Ikaw na, kasi kayo pumili ng 3. How does the relationship start? Eh di nung niligawan niya ako. Tama, di ba? Tama. Sige. Tapos sinagot ko siya. Ayan. Ako. Ay, sa kanya. Bili ka ng number and then yun yung Sige, sasagutin. yung anniversary namin, 26. Charot. How serious are you both taking this relationship? Siyempre, ikaw masasagot mo yan. Siya hindi niya masasagot. Pero siguro, hindi naman kami pupunta sa relasyon na kung hindi kami serious. Sige, rate mo lang. Kasi how eh. Rate mo scale 1 to 10. How serious are you in your relationship? Siguro ako 9, tapos siya 10. Kasi gusto na, kasi ako, hindi, kasi ako, gusto ko pa kasi mag-enjoy. Wala pa ako sa state na magpapakasal, mag-settle down, gaya mo. Eh, yung jowa ko, parang minsan sinasabi niya na mas maganda daw mag-settle down, ganyan-ganyan. Pero sa akin, gusto ko pang mag-gala-gala, ganyan. Yung nakwatsa. Oo, tapos gusto ko pang Mag-enjoy. oo. Gusto makita sa... Pero seryoso ko naman sa kanya. Charot. Sabay may charot. Sige. Shoutout mo yung name. Shout out, Park Soo-joon. Sige. Park Soo-joon. Number 22. Number 22. Do you trust each other? Oo, syempre. Trust. Siguro parang dinadasal ko na lang siya parate. Tapos alam mo, yung ganun. Pero yung dadasal mo na. Oo. Tapos, Hindi siya gumawa ng kalokohan.
ba? Eh, kasi malayo LDR eh. Hirap. Okay. Kaya ganun. Okay. Oo nga. Good luck. Next, Aiza. Number 2. Number 2. What did you like or love about your partner? Sarap na chicken. Madami. Ha? Yung most, yung pagmahal. Shout out. Okay, may follow-up question ako. Ay, Sige. Paano niya pinakikita sa'yo na love ka niya? In what way? caring. Especially yung LDR tayo, ganyan. Hindi, I mean, Ayun, yung ayun, LDR ayun. tayo. Kinukulit ako kahit ayaw ko makipag-video call. Yun. Kasi ko naman lagi may follow-up question. Ikaw na yung mag-follow-up question. Oo, kasi ikaw yung ano. Ikaw yung matanda na. Ikaw yung ikakasal na. Visit kayo. Visit kayo sa positive. Are you Yeah, of positive course, oo affected naman. each other's life? Feeling ko oo naman. Kasi, kasi kapag akin yung question, yung answer ko, sobrang seryoso. Tapos pag kayo, Tawa-tawa lang. Kasi kakasal ka na nga. ano ba yun? Yung ba yung reason na yun? Oo, feeling ko oo naman. Ganun. Kasi, kasi syempre, di ba, kailangan din naman yun sa relationship niya para magmamatter lahat ng ginagawa niya sa isa't isa. Lalo na ngayon na, yan nga, we're planning to get married. Settle down. So, pupunta kami sa kasal niya. Next vlog, kasal ni Eliza. Abangan niyo yan, guys. 2021. Punta kayo lahat. Punta kayo lahat. Lahat ng magko-comment, punta kayo. Okay, number Oo nga pala, ikaw na. 15. Sorry. Hindi mo ba kami dinadaya? Hindi. Can you recall the most romantic moment with this partner? Okay ba yun Mary. Feel ko yung most romantic moment namin is yung first date. So, saan kayo Kasi sa lahat ng nanligaw sa akin ng time na yon, siya lang yung nag-date sa akin sa isang restaurant na overlooking ng city namin. Wow. Kasi yung ibang nanliligaw, puro dala sa sine, mag-movie tayo, ganyan-ganyan, or mag-movie house. Pero siya, iba. Very gentleman talaga. Si Park Seo-joon. So parang yun, parang na-appreciate ko talaga siya nun kasi So, anong parang kumain kayo doon? kumain kami kasama niya yung best friend niya. Shout out to Jarl. And yung jowa niya na si April. Parang double date. Oo, kasi may sasakyan yung friend niya. So dinala din ng friend niya yung jowa niya. 12. Next question. How often do you talk on the phone with your partner? Parang alam na namin yan. Kanina lang. Alam na namin yan, sagot na yan. Sabi nga sa vlog eh. Every second siguro. Every second. Oo. Ngayon lang nawala. Pero, sa LDR, kailangan talaga yun. Feeling Oo. ko, Sobrang kailangan. Kasi wala namang other way to communicate. Yun lang, di ba? Maghihiwalay din kayo. 8. Have you started to do something because of each other's influence? Uy, ang ganda ng question. Influence? Kinabahan. Feeling ko na. Have you started doing... Ala. Kasi hindi ako marunong magluto talaga. Yung boyfriend ko lang yung marunong magluto. So, parang pangit naman tingnan pag yung lalaki lang yung marunong magluto. So, tinuruan niya ako magluto. So, na-adapt ko yun siya, na-apply ko siya dito sa Dubai. Yay. Thank you, Khalid. Ang sarap niya Aiza magluto. Shout out sa jowa ni Aiza. Ano po, hindi naman agad pag ako sa mag agad. Hindi ka nakakrush sa kanya, ganyan. Hindi ko siya crush. Crush niya ako. 52. What makes you happier in a relationship, sharing or sacrificing? So you have to choose between Sacrificing. Ewan ko, sagot mo yan eh. Siguro sacrificing, kasi sacrificing is part of sharing also. Kaya kasi ngayon, LDR kami dalawa. So, this is a very big sacrifice para sa akin, tsaka para ka Fernan. Kasi nga, nagsama kami sa Cebu ng almost 2 years. Tapos ngayon, LDR kami kasi nga nandun na siya sa ibang bansa din. Tapos ako dito. Literal na LDR, sobrang layo nila sa isa't isa. Parang, naging happy ako kasi na yung dreams ko, sinusuportahan niya ako, tapos supportive din ako sa dreams niya. Kaya parang pagdating ng araw na siguro gusto na namin mag-settle down, parang wala kaming regrets. Kasi parang nagawa na namin yung mga gusto namin gawin. Have you not let your partner do something just because you feel jealous or angry? Ano tamang ano? Ang maganda sa kanya, ganun. Kasi parang ayaw niyang papalipasin yung araw na hindi kami magkaka-okay. Parang ganun siya. Hindi ka pinapatulog. Oo. Mabait kasi yung mga jowa namin talaga. Kumbaga hindi ka niya patutulugin nang hindi kayo Oo, hindi kami Kasi Do you forgive your partner's mistakes easily? Pagmahal mo.
Pero dapat may explanation muna. Oo. Valid. At least, depende sa laki ng mistake. Depende. 37. When was the last time you had an... When was the last time you had an in-depth conversation with your partner? I think yung proposal din. Kasama din yun, pero yung bago kasi ako umalis ng Pinas, ang ginawa niya nun is nag-sleepover siya sa amin, tapos hindi siya natulog. Hindi, meron siyang video sa phone niya na binidyohan niya akong matulog. Di talaga siya natulog the day before mag-flight ako. Sobrang appreciate. Yun, tsaka yung proposal. Kasi nung nag-propose sa akin, sa church, sa isang simbahan, tapos dalawa lang kami, walang ibang nakakakita. Si God lang, tapos kami. Sobrang sincere nung 46. Does this partner make you forget the painful feeling of your previous relationships? Grabe yung question. Ang bigat. Actually, before pa kami nag-jowa ni Fernan, kasi okay na ako sa previous relationship ko. Char. Talaga? So, oo, parang, wala pa nga akong plano mag-jowa sana nun eh. Gusto ko pa char-char, tapos, gusto ko talaga mag-foreigner nung time na yun. Pero dumating si Mark Sujun. Foreigner naman si partner nila. Kaya yun, nagiging... Do you feel that your partner accepts the way you are? Kinikilig. Ito lang kung tinanong, kinikilig. Ay, oo. How? Kung lahat ng mga kakemi-kemi ko, sinusuportahan. Oo, at saka tanggap niya ako kung ano ako. Lagi niya sasabi siguro. Yung mga flaws niya. Kahit ang pangit ko, maganda ka sa kanya niya. Shout out ulit si jowa niya! Limin ho! Have you ever thought about cheating on your partner? Why? Never. Siguro crush meron. Oo, normal naman yun. Pero never pa akong parang... Ba't hindi pinapansin niyo first? Mag-cheating. Ano gagawin? Last question na. Sino? So, last question na to namin before kami mag-end. Tapos before... Ay, oo. Sige. Isang question lang, tapos kami na lahat ang sasagot. So, anong number? Kayo bala. Yung last number na lang. 53. Last number 50. Yung last question na rin naman. If you could choose your partner again, would you choose the same person? Of course! Sige. Ikaw? Oo, syempre ako, of course. Kasal na nga siya eh. Diba? Ako din naman, kasi parang ang bait na talaga ng jowa ko. Parang wala na akong hahanapin pang iba. Sinasabi ko naman yun sa kanya na blessed talaga ako na siya yung nagiging jowa ko. Ikaw? Oo, kahit bago lang kami. Pero alam mo, yung napapatunayan niya ng mga bagay-bagay. So we're getting to know each other pa sa ano to. Aisa. Ganun na. Yes. Road to forever. On the process. So, pinaka-last na question. Nag-sex na ba kayo? Ikaw